Anong sinabi mo? Bakla ka? Opo, tay. Pasensya na kayo kung ngayon ko lang inamin sa inyo. Wala ka lang maitulong sa akin. Naging bakla ka pa? Ano ba bang silbi mo sa mundo? Tay, di po porkit bakla ako wala na akong silbi. Magtatrabaho pa rin naman po ako para sa ating dalawa. At anong magiging trabaho mo ngayon? Taga-kulot ng buhok sa parlor? Taga-makeup? Tay, hindi lang naman yun yung trabaho na pwede kong pasukin. Huwag mo na nga akong niloloko. Hindi mo kaya magpakalalaki kaya yun lang ang trabahong kaya mo. Yung para sa malalambot. Para namang nilimitahan nyo na agad yung kakayahan ko. O bakit? Ano ba bang kayang gawin ng kagaya mo? Ikaw na nga lang yung kaisa-isa kong anak. Tapos binigo mo pa ako ng ganito. Masyado kong umasa na may maganda ka pang gagawin sa buhay mo, Ronnie. Ni wala ka pa ang nararating. Hindi ka na nga nagtapos ng pag-aaral, nagpakabakla ka pa. Tay, hindi ko naman magiging kahinaan to. Papatunayan ko sa inyo na kaya ko pa rin maging mabuti at maaasahang anak. Wag na. Hindi na ako umaasa. Wala nang pag-asa yung tulad mo. Tay, magtiwala naman po kayo sa akin. Paano ako magtitiwala ilang taon mo na pala akong niloloko? Tuwang-tuwa pa naman ako noon sa pahiging tigasin mo tapos nagpapanggap ka lang pala? Wala kang kwenta? Sigurado ako na pati yung pinakilala mong girlfriend sa akin noon, peke rin. Baka pinakiusapan mo lang yung babae para sumama sa'yo. Para mapaniwala mo kung na lalaking lalaki ka nga. Hindi po totoo yan, Tay. Girlfriend ko po talaga yung ipinakilala ko sa inyo. May nangyari din sa amin nung gabing yun. Kung kaya mo naman palang magpakalalaki sa ganung paraan, bakit bigla kang naging bakla ngayon? Wala na po akong magagawa, Tay. Ito na yung nararamdaman ko. Hindi na babae yung gusto ko at hindi ko na rin gustong magsuot ng mga damit na panlalaki. Tumigil kang buwisit ka! Huwag kang magsusuot ng malalasong damit, ha? Hindi ka pwedeng magsuot ng kahit na anong damit na pambabae sa loob ng pamamahay ko. Magkakasubukan talaga tayo, Ronnie! Itatakoy kitang hayop ka! Tay, nakikiusap ako sa inyo. Intindihin niyo rin naman po ako. Kahit anong gawin ko, hindi ko magagawang intindihin kung bakit mas pinili mo pang magpakabakla ngayong tumanda ka na. Nagpakatino ka na lang sana. Abay, 30 anyos ka na, Ronnie! Tapos ngayon ka pa lumadlad? Ano na lang sasabihin ng mga tao sa labas? Na nagpalaki ako ng kasing lambot mo? Isa kang malaking kahihiyan. Dear love, ako si Ronnie. Nag-out ako sa tatay ko 6 years ago. Siguro nararamdaman ko ng bakla ako nung teenager ako, pero pilit kong dinedenay. Kasi mas nangingibabaw sa akin yung gusto ng tatay ko. Natutuwa kasi siya sa akin pag lalaking-lalaki ako sa paningin niya. Nagkasakit si tatay mula nung namatay si nanay. Kaya di ako nakapagtapos ng pag-aaral. May naging girlfriend ako nung 18 years old ako. Nagawa ko namang maging intimate sa babae at totoong attracted ako sa kanila nung time na yon. May nagising na lang na kung ano sa pagkatao ko habang tumatagal. Nawalan ako ng gana sa mga babae. Tapos nagsimula na akong maging interesado sa mga kapwa ko lalaki. Mabuti naman at nakauwi ka na. May bisita ka. Po, sinong bisita? Ako. Kita ko nga. Pero hindi kita kilala. Anong sadya mo rito? Hindi naman siya pupunta rito kung wala siyang sadya sa'yo. Sa akin? Pero sino po ba siya, Tay? Bakit kasi hindi ako yung tanungin mo? Nandito na nga ako sa harap mo eh. Bakit ka ba ganyan makipag-usap sa akin? Wala kang respeto, nandito ka sa bahay namin. Ano bang ine-expect mo? Kakausapin kita na para bang excited ako makita ka matapos mong hindi panagutan yung nanay ko? Teka, ano? Anong panagutan? Hindi ko maintindihan. Ano pa bang hindi mo naiintindihan? Pambihira. Unang kita ko pa lang sa mukha ng batang yan, alam ko na kung sino siya. Hay, bahala nga kayo dyan. Mag-usap muna kayong mag-ama. Mag-ama? Anong ibig sabihin ni tatay? Hindi ka naman siguro bingi, no? Tama yung narinig mo. Mag-ama. Ako lang naman yung anak na iniwan mo sa nanay ko. Kung nagdududa ka pa rin dahil sa edad ko, basic lang naman mag-compute. Isipin mo na lang kung ilang taon ka unang nagka-girlfriend. Kung hindi pa rin malinaw sa'yo, sige, ako na magsasabi. Yung babaeng hinalikan at dinala mo sa hotel nung 18 years old ka, nanay ko yun. Teka, anak ka ng first girlfriend ko? Correction,
anak nyo. Kaya nga ako nandito eh. Pinalayas na ako ng nanay ko sa bahay. Puntahan daw kita at bigyan ka ng chance na magpakaama. Kasi nga maraming taon kang walang kwenta. Teka, ibig sabihin, dito ka natitira sa bahay namin? Obvious ba? Ganun na nga. At para lang mas malinaw sa'yo, gusto ko ng sariling kwarto. Ayoko nang may kasama ako. Pero ginagawa ng bodega yung isang kwarto dito. Dalawa na lang yung... Hindi ko na problema yun. Pwede bang kausapin ko muna nanay mo? Nakakagulat lang kasi. So hindi ka pa rin naniniwala? Sige, tawagan mo siya. Baka nga mas mabuting siya magkwento na naging love story niyo noon bago ako nabuo. Parang hirap na hirap kang tanggapin na may anak ka na. Hindi naman sa ganun. Nagulat lang talaga ako. Yun lang yun, pero tanggap kita. Kung gusto mong dito na muna tumira, sige. Aayusin ko yung kwarto ko para dun ka na. Lilinisan ko na lang yung bodega para makalipat ako ron. Buti naman kung ganun. Akala ko ako yung papatulugin mo sa bodega eh. Di ko naman gagawin sa'yo yun, no? Teka, ano nga palang pangalan mo? Kia na lang itawag mo sa akin. Hindi ka man lang nagdududa na anak mo talaga ako. Nagulat lang ako na ngayon lang nag-decide yung nanay mo na makilala ako. Di ko talaga alam na nabuntis ko siya. Di niya sinabi sa akin. Pero hindi ako nagdududa kung anak nga ba talaga kita kasi... Kasi ano? Kasi para tayong pinagbiyak na bunga. Hindi pa rin ako makapaniwala na may anak na ako nung time na yon. Pero tama tatay ko. Hindi talaga may pagkakaila na ako nga ang tatay ni Kia. Nung araw na yon, nagsimula ang pinakamalaking pagbabago sa buhay ko. Gusto ni Kia na bumawi ako sa kanya bilang ama. Kaya ginawa ko ang lahat ng gusto niya. Nakausap ko na rin ang nanay niya at kinumpirma na siya nga ang nagpapunta kay Kia sa akin. Panahon na raw para makilala ako ng bata. Nakakatawa lang isipin na kung kailan nag-out na ako, saka ako pa nalaman na meron na pala akong anak. Anong ginagawa mo? Naglalagay ng sunscreen. Kung takpan mo na lang kaya yung mukha mo. Gagawin ko rin yun para di masunog tong face ko. Yung totoo. Bakla ka na ba talaga? Oo, bakit? Duda ka pa ba? Ladlad na nga sa damit pa lang. Pero yung boses mo buong buo pa rin eh. Hindi ko na kayang baguhin yung pagsasalita ko. Ito na yung nakasanayan ko. Final decision na ba talaga yan? Hindi kasi bagay sa'yo. At kailan ko hiningi yung opinion mo? Hindi mo nga hiningi, pero sasabihin ko pa rin. Ang baduy kasi ng forma mo. Kung magiging bakla ka na lang rin naman, gandahan mo na. Okay lang sa'yo? Akala ko ba di mo kailangan ng opinion ko? Pero kasi, tatay mo ko tapos ganito ako. Ay, anong magagawa ko? Ganyan ka na bago pa kita makilala. Di ka galit na bakla ako? Katawan mo yan. Kaya choice mo kung anong gusto mong maging. Anak nga kita. Teka, may pera ka pa ba? Magsabi ka sa akin pag wala ka ng panggastos. Tsaka baka may babayaran kayo sa school o kahit anong kailangan mo. Sabihan mo lang ako. Sige, sabi mo eh. Okay ka naman sa kwarto mo. Wala ka bang gustong ipaayos doon? Wala na, okay na ako dun. Baka isipin mo naman sobrang arte ko na. Kahit kailan, di ako mag-iisip ng ganun sa'yo. Masyado nang malaki yung pagkukulang ko bilang tatay mo. Di ko na nga alam kung ano pang pwede kong gawin para makabawi sa'yo. Okay na ako sa ngayon. Basta, gawin mo na lang yung kaya mo. Wala kang magagawa. Maaga ka kasing lumandi kaya ako nabuo. Alam ko naman yun, Nak. Pero pwede bang wag mo nang ulit-ulitin? Parang nawiwindang ako pag bumabalik sa akin yung mga ginagawa ko noon. Mas mawiwindang sa'yo si Lolo pag nakita niya yung outfit mo ngayon pagpasok sa trabaho. Hayaan mo siya. Masasanay din siya sa akin. Tsaka hindi na nga siya nagagalit eh. Mahal pa kasi ni Lolo yung buhay niya. Kaya ayaw niyang magalit ng magalit. Pero kung alam mo lang, sobrang lalim ng buntong hininga niya tuwing nakikita kang ganyan. Buti nga buntong hininga na lang. Subukan mo magpasaway sa kanya. Maririnig mo kung paano mag-rap si tatay. Nagalit ba siya nung malala nung nag-out ka? Siyempre naman. Nag-iisa kasi akong anak eh. Mas gusto mo ba sana na lalaki naging anak mo? Hindi naman importante kung babae o lalaki yung anak ko. Parte ka ng pamilyang to kahit anong mangyari at tanggap ka namin ni tatay. Siya nga pala. Pasensya ka na kung itatanong ko to sa'yo. Pero wala akong intensyon na paalisin ka, okay? Wala ka na bang balak na bumalik sa nanay mo? Pinalayas niya ako kasi may iba na siyang kinakasama. Magkakaanak na rin sila. Wala nga namang isiksik ko pa yung sarili ko sa kanila. Kaya nga ako pumunta rito kahit nag-aalangan din ako.
Mabuti na lang tinanggap niyo ako. Kung ganun yung sitwasyon mo, hindi ko nagugustuhin pong bumalik ka sa nanay mo. Dito ka na lang sa akin. Kami na ni tatay bahala sa'yo. Unti-unti na rin natanggap ni tatay na bakla ako. Nagpapasalamat ako ron kasi binigyan pa rin niya ako ng pagkakataong patunayan ng sarili ko sa kabila ng desisyon kong magpakabakla. Dahil nga di ako nakapagtapos ng pag-aaral mula pa nung magkasakit si tatay, kung ano-ano nang naging trabaho ko. Hanggang sa dumating yung opportunity na makapagtrabaho ako sa ibang bansa. Kompleto na ba yung mga gamit mo? Baka may mga kailangan ka pa. Ako nang bibili. Okay na po tay, nabili ko na lahat. Aayusin ko na lang at pagkakasyahin sa maleta ko. Sigurado ka. I-check mo mabuti. Baka may kulang pa. Tay, okay na talaga. Nabili ko na po lahat. May listahan naman po ako ng mga dapat kong dalhin. Kaya sigurado akong wala na akong nakalimutan. Mabuti naman kung ganun. Ay, Okay ka lang ba tay? oo naman. Bakit mo naman naitanong? Ang lalim kasi ng buntong hininga nyo. Nalulungkot din ba kayo na aalis na ako? Wala naman akong magagawa. Kailangan mong gawin yan para sa anak mo. Hindi lang po para kay Kia tay. Para din sa inyo. Kasi gusto kong makaranas naman kayo ng ginawa. Di ko naman balak magtrabaho ng matagal sa ibang bansa. Mag-iipon lang ako dun. Mabuti naman. Kailangan ka rin ng anak mo. Basta habang wala pa ako, kayo na po munang bahala kay Kia. Huwag niyo sana siyang pababayaan. Hindi mo naman kailangan sabihin sa akin yan. Apo ko si Kia. Kaya gagawin ko yung obligasyon ko sa kanya bilang lolo niya. Isa pa, napamahal na rin sa akin yung batang yun. Teka. Nakapagpaalam ka na ba sa kanya? Hindi pa kami nagkakausap. Pero kakausapin ko na siya mamaya pagkatapos ko rito. Kahapon pa kasi ayaw magpakita sa akin eh. Malamang nalulungkot yun na aalis ka na. Hindi man sabihin ng batang yun alam kong napamahal ka na rin sa kanya. Kaya hindi rin madali sa kanya na mapapalayo ka ng matagal. Oh, ayan na pala siya. Nak, bakit ganyan itsura mo? Para ka namang binreak ng jowa mo niyan. Ay, maiwan ko na muna kayong dalawa nang makapag-usap kayo. May bibilhin lang din ako sa tindahan. Sige po tay. Talaga bang aalis ka na? Oo anak eh. Kailangan ko yun para makaipon. Siyempre college ka na. Gusto kong magpatuloy ka sa pag-aaral mo sa maayos na eskwelahan. Kaya lang, hindi na sumasapat yung kinikita ko rito. Narinig ko yung usapan niyo ni Lolo. At alam kong may kulang ka pa sa mga dala mo. Eto, bumili ako ng maraming sunscreen kasi alam kong lagi ka naglalagay niyan. Sweet naman ang anak ko. Salamat nak. Huwag kang mag-alala. Magdadala ako ng maraming pasalubong para sa'yo. Nakakainis. Ayoko sanang umiyak eh. Hindi bagay sa ating dalawa na masyado tayong nagiging madrama. Pero oo na. Aaminin ko na. Mamimiss kita ng sobra. Dear love, natuloy ang alis ko. Sobrang lungkot ng araw na yun para sa akin kasi mabigat sa loob ko na maiwan sila. Pero tuwing naiisip ko na sila rin yung nagbibigay ng lakas sa akin, mas tumitibay yung loob ko. Mas ginaganahan akong lumaban para sa kanila. Para sa tatay ko na naging mabuting ama para sa akin sa kabila ng lahat. At para sa anak ko na tinanggap ako ng buong buo. Hindi niya ako ikinahiya kahit kailan. Kung gaano ako ka-proud sa anak ko, ganun din siya sa akin. Narealize ko na hindi naman pala ganoon kahirap magpakaama. Hindi mo kailangan maging tigasin at magbukang sanggano para pangatawanan ng ganoong responsibilidad. Para sa akin, ang pinakamahalagang parte ng pagiging ama ay hindi lang ang pagbibigay ng suporta. Ang pamantayan nito ay ang kakayahang maging mahinahon, umunawa at bigyan ng iyong anak ng pagmamahal na walang katulad. Metro's #1 Love Radio. Basic!